mga kapatid, punta naman tayo ng BGC. Galing natin Makati, BGC naman sunod.
Hmm. Hmm. Hmm.
Ito yung mga estudyante. Ikaw, sir? Ako yung mga estudyante. Ha? Yung estudyante yung nag-OJT dyan sa ano. Ah, yung mga estudyante dyan. Yung intern. Ito si Juan. Ilan? Marami ito sila, sir, ano? Marami yan kaso tatlo lang Ito yung oras nila. Opo. Kinuha na yung tatlo kanina eh. Siguro na yung tatlo. Parang maganda dito dyan. Bandi pa. I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed.